Masih po? Hindi ka na dito. Sibya ang akong kapakiyasan sa paghigugma. Abi ni mong nakaplaganan nimo apan di pa di ay. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Julio. Nangita ko sa Julia sa akong kinabuhi. Atiti! At tinulo kong pangalan, Julius. Nakabuhangin ko. Pero mas gusto na ko tawagon ko Julio kay... aktor king dating ba? Balag pang bulbul pa nga, basta... Ugi. Kada buntag yung kumumata, idoluging day. Usahay kung wapo ko itog. Kulaton yun na ako ng inyong programa. Gusto na kong isa-isay ang akong mga kaagi. Isa-isaya! Ano kasinatian? May tungod anang ginatawag na gugma. Kamo! Ikaw, hindi tanini. Ikaw ay nulagol. Di ba nakabati na mo gugma? Gusto na siya. Kanang gugma, good? Kanang mo kusog pagpitik ang imong kasing-kasing kung naa siya sa imong duol. Atiti! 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 Apan ni bati na pagmamog kasakit? Sige silang mo pero nanghilak na bud mo ba? Kami ka lang story short. Tilhin nagsugod. Ang kaplodaran! Hoy, yan! Ugi! Lizel, usa di salat na ako. No! Enough is enough. Nabuak na ang baso ni na pinibalik. Like a book. Hindi na pwede. Hindi na pwede. Lizel, kabalubitaw ka nga na ng kamot ko para magtinarong sa itong relasyon. Oh, Ay, ganun kinahanglabuhaton, mami. salamat sa mapagtinaroapan din ako. Hindi na ko kaya imong lifestyle. Chichi. Kaya ka na, Julio. Lizel, please. Ayaw nagmahatan sa kuha kay... Ikaw ang hulya sa akong kinabuhi. Kaya ka na. Lizel! Ang ita Julia. Lizel! Hindi ko si Julia, sinisir ko. Lizel! Sa di sala na ko, Net. Anong biyaan ko ni mo? Hindi na ko kailangan mo. Tungod ba kay... na nakailaing lalaki nga nakita na ko sa Facebook? Dugay
dugay na ito ni mong picture nga imong i-upload. Huwag ito nakita sa akong mga barkada. Ako masayang kayo mo rin kong iithan sa akong naong. Tinoda! Nakita kong lagi kaya di mo ko kasakay sa mong lifestyle. Magsigikan ko yung ka rin mong mga barkada. Mura naman yung mga gwapo. Kapaysa niya nga. Murag aktor sa salinang King Kong. Ang panusisalan ako muna. Pero hindi mo naging buhat ka ako. Nga no? Masaylo ako. Apan Hulyo. Dili ako ang Hulya sa mga kinabuhi. Tao ka lang, Hulyo. Apan kumusuma ka sa kuha. Ako. Abay mo. Ikaw ang kamhalang para ako. Aba masaylo ako kay nililayog ko. Kuya na mi atong maestro. No. Please. No! Brad, pwede mo tanah, Brad? Ano naman? Wala na kaya ngayon pa utana. Magbuot, Brad. Mutana Anang inang lifestyle, anang inang kinabuhi. Yan. Tanaw mo sakit ka kung mambak pa sa tulay. Ang nakip na mambagas tulay, unyag. Bakon bitaw ka itong gamay mo. Des yung hagdanan, di ka mambak, ay matapilog ka. Ikaw, masamang ka. Wala na may paingan akong kinabuhi, Brad. Gusto na ako papaon akong pangan nga Julio sa Brod, kalimutan. mina pagod, Brod. Nani na siya ba? Anak inang kinabuhi sa tao yun. Podcast ka. May kapodcast na nung kalampusan, anak. Saan man hanam ng gugma? Saan? Ano man na basta may gugma ka, Brad. Kinanadyo ka masakripisyo. Hindi mo matikman ang tunay na pag-ipig pag hindi ka nasaktan. Nung ako gani nung una, nasaktan man gani ako. Alangan, masakiton mo yung bugag na akong alang di ka masaktas. Chichi! Ayun, Brad, ikaw pa. Iyan inyong gani noon. Pero kinahanglan ba nga mabuak kung gudugo nga ako kasing-kasing wala ako makasinati yung gugma. Normal lagi na. Wala ba rin ko abnormal? Brad, kalma lang kayo. Kami ganito ang kumpare, gani nga si Atanasio, gani nga. Ang mga gani ang mga babae, sakitan gani. Dididmaw naman gani na mo. Kami po, sakitan may. Dididmaw naman binila. Maras balos ang dina. Nangan lang. So sa ato pa kinala, magbinuang ko babae para mabalos ko. Ayaw, pabuta, Brad. Kaya kami ni Johnny Atanasio, hapit na nakagustong laki. Ano na. Lugay na kayo may mga uyab ba? Enjoy naman po mismo mga barkada. Ano? Kung kaan sa balay. Kayo ka na. Antot pala niya, maggulay ta. Brad, mas bad mo na akong hadlukan, Brad. Ano man? Mas yung mga gusto na mo kong laki. ISG. Eh, puno-puno man. Gusto ka ng babae maghilak mo? Sa balik. Dolo na ko, be. Excuse me, miss. Excuse me. Gahi na mo ba din? Murag na pamatikod mo ko nga ganihar kang gahilak.
Oo, dito na dyan ko naghilak yun. Alam ko yun, na magugugan ng kuhan ko ang hilito. Nang sa ka? Bitaw, gibulangkan ko sa kong boyfriend do. Pila na edad mo? 47. Amo ba? Sa una, pero karon 50, hapit ako 50. Hindi na pa yung kay boyfriend. Oo, alang-alang. Kauya pa din nga ni din. Ayok. Kanang gusto kang tabangan di ka? Ayaw na do, kaya na ko ni, bata pa kayo ka. Okay lang. Kaya na ko ni, alay ko alagyan. Giyon sa di kasi mong boyfriend. Wala, gibinuangan ko, kilisan kong batanon. Gusto ka mo balos ta? Tabangan di ka, balos ta. Minimalos na? Balos ta. Ano na gibinuangan po na kasi mo kuya? Binuangan buko, may O sige, balos ta. manimalos na, tara. Naya dok. Asa, bayan ako ng latas, tinapa para power kay ko. Grabe dok. Tanggalan ng kuat lata. Mura magsipap ay nito harap. Dali. Ayaw ko hagit-hagit ba kay kutok. Gusto ko magpainit yung kutok ko. Kutok. Happy ba ka? Ay, happy kayo ko na. Happy kayo kabalo ka. Kadi ako kalipay. Wala ko rin. Karoon na ako na sinatian na iba ka. Karoon ako na tilawan ang kursa ang tinuod nga kalipay. Imelda, dito ako giatake naman ng kasman. Mahilig din yung kasmahon eh. Imelda, okay lang ka? Okay. Kalipay ba ka? Kalipay ka. Kalipay mo lang. Happy kayo akong kalipay. Nalipay po. Dili, mabayrag pa sa load ang akong kalipay. Oo ba? Happy kayo. Gusto pa ka mag-inom ka, ha? Kita niyo mo, gusto ko ka. Gusto ko. Ha? Okay na ka, ikaw. Usawan, okay ka, ha? Okay ba ka nga kita ng duha? Taas kong edad ni mo. Di ka mauwaw nga na nga makita ka sa mga barkada nga. Ako'y labot. Batalon, maraman na mo mga barkada. Kaya hambog ba ko ni mo, Julio? Gawas na dali. Gawas na sa balay. Galaw, umalik ta. Ako nagtapes lang, kapaluyat na kanya akong pa. At na rin sa kasada. Wala ko ikauwaw. Nagimahal ko ikaw, Imelda. Julio, tinuod makiniwa, Julio? Ako'y labot ko si Quinta na kako 24. Bahalag ka to nga. Julio, salamat kayo sa imong pagmahal ako. Nakita na ko nga. Gusto na Anay kinininig mo, Julio. Pamatundaan ako sa madlang people. Ayaw ko Gimahal ipapalaman. ko ikaw. Halukan di ka. Bisig na ako din sa tapis kasada. Hoy! Tanawan mo ninyo. Halukan ako kukuyab. Nga 50 anyos na. Julio, mauwaw. Ayaw ba kayo mauwaw? Mauwaw tas mga tao. Nasuyop na ko yung ugahit. Julio, ayaw. Sino isa pa? Julio, ayaw ba? Ang anak taga kamahal. Salamat Imelda. ka, Julio. Salamat kayo. I love you, Imelda. I love you too, Julio. Julio.